kundi ang atong MLGO, Sir Arceo Maturao, papaligta sa maestra sa Lope de Vega Junior High School, Mrs. Maylene Mercado. Tukar, maestro. So much, MLGO Arceo Maturao and Ma'am Maylene Mercado. So muna niya na ang modern nga interpretasyon. Malinawa na ruyag ang punta niyang kumags. Parihulat sa kanta. Okay, mabasko kung maray. Ano na, marayakan Manilang Tawag. Thank you so much.